Mag-unbox tayo ng Senda Phantom Power 48 volts. Tingnan natin kung lalakas bang BM800 natin. Bali ito yung BM800 natin. Sasaksak natin yung binili natin Phantom Power kanina. May kasama na siyang female male XLR, tsaka sa kabila female XLR. Gagamitin to para sa BM800. Tapos ito yung AC adapter niya, sasaksak sa Phantom Power. Pwede rin pala na kung may power bank kayo, kung may brownout, magagamit nyo pa rin yung Phantom Power. Kung meron kayong AC na ganito ang dulo, tapos yung dulo naman sa kabila yung USB type, para dun nyo isasaksak sa power bank nyo. So guys, gagawa tayo ng video yung nabili kanina na Phantom Power na Senda. Paano ba ginagamit ang, para saan ba ang Phantom Power? Eh, malalaman natin kung, paano siya gumagana, kung ano functions niya sa BM800 natin na condenser microphone. Ito yung nabili ko kanina. Ang purpose kasi nito, papalakasin yung power ng condenser microphone natin. Itong naririnig nyo ngayon, hindi pa, wala pang nakasaksak na Phantom Power. Mamaya makikita nyo different ng may Phantom Power at saka walang Phantom Power. Kung naririnig nyo ngayon, walang Phantom Power, medyo mahina siya. Mamaya papakita ko sa inyo yung difference. Ngayon, yung Phantom Power natin, sasaktan natin sa v8 sound card natin. Ito yung v8 sound card. Ayun. Ito yung v8 sound card. Diyan natin isasaksak yung Phantom Power. Itong naririnig nyo ngayon, itong condenser mic, naka-direkta dito, sound card na to. Ngayon gagamit tayo ng third party, itong Phantom Power. Papakita ko sa inyo kung paano i-connect. Bali, pumili kayo ng Phantom Power, may kasama na siyang cable. Ito. Bali, itong female XLR, lalagay natin to sa BM800 na condenser microphone. At yung dulo naman,
na male XLR, ilalagay natin sa phantom na input. Ayan, lalagay natin. Tapos may kakailanganin kayo ng isang cable pa na ganito ang itsura. Itong female XLR at saka ang dulo niya is 3.5 mm. Ito, ilalagay naman natin to sa sound card natin na V8 Pro. Ito yung V8 Pro natin. Ilalagay natin yung 3.5 mm natin sa condenser mic. Yan. At yung kabilang dulo naman na female XLR, lalagay natin sa output ng phantom power. Ito. Yan, nalagay na natin. At ito, DC, sasaksak natin sa phantom power para mapagana yung phantom power. Dito naman natin siya isasaksak. I-on na natin, on and off. Yan, naka-on na siya. Nakita nyo, may ilaw. Ibig sabihin, naka-on na siya. Sound check tayo. Ayan o. Lumakas o. Kahit malayo, hindi na natin kailangan lumapit. Nung without phantom, kailangan ko pang lumapit para marinig ako. Nakita niyo yung yung difference. Ipapakita ko sa inyo ngayon yung difference ng ng walang phantom. Wala tayong babaguhin na volume sa sound card, ganun pa rin. And naririnig nyo yung audio na may phantom power. Ito ibabalik ko sa dati para makita nyo ang diferensya. Ayan guys, sana may natutunan kayo na paano ba talaga gumagana ang na may phantom power at sa wala. Ayan, nakita niyo yung diferensya ng meron tsaka wala. Sige guys, salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo. Bye bye.